So, this block prints, tingnan mo naman siya. Black kasi naka-ano siya, naka-sun stress. And yung may pagka-green na arawan. But once na ano siya, stable, then okay na talaga ang ano niya, ang nagka-roots na. Pwede na po natin siyang paarawan para ma-achieve natin yung pagka-black niya, yung all over na black. Then we have here yung mga leaves ng jelly bean. Pwede pa po yun siyang ipatong lang sa potting mix. At baka propagation para tutubo pa for another plant na naman. Hopefully, mag-thrive. That's all for now. I'll update you na lang after 2 weeks if anong mangyayari sa mga plants natin. These are common succulents. Thank you guys. Thanks for watching.